Guys, tikman po natin yung piniritong saging, tapos lagyan po natin ng bagoong. Tingnan po natin kung masarap pa talaga siya pag may bagoong. Hello po guys, welcome to my channel. Ngayon po guys, kakain muna ako ng tanghalian. At ito po yung mga kakainin. Pritong saging po to guys. Tsaka saging na saba, nilaga. At charan! May bagoong po ako. Ayan, bagoong masarap po to. Tsaka may bawang po ako guys. Bawang po to guys na prinito ko. Ito. Sarap. Tapos may tomato po ako. Ayan. Tomato. At saka onion. At saka onion. Onion po to guys. Yan. Sarap po. Okay. Bagoong. Bagoong. Ito yung bagoong guys. Yan. Guys. Kamatis. Kamatis po guys. Onion. Bawang. Pritong saging. Yan. Nilagyan ng sugar. Ito ang tanghalian ko guys kasi nagda-diet po ako. Kasi ang taba ko no. Yan. Nagtaba na po ako. Kaya nagda-diet po ako. Ito lang po kakainin ko. Yan. Masarap. Lagyan ng bagoong. Garlic. Sarap. Sarap. Pwede saging. Ayan. Ito po yung saging guys. Ayan. Masarap. Ang sarap. Mabubusog ka na po pag ito ang tanghalian. Tama-tama po to sa mga nag-diet guys. Pwede na ito lang kainin nyo. Kasi masarap ka. Onion. Saging. Sarap.
tipon. Ano tipon ba? Tomato. Ang dami ko na nakain na saging, guys. Kasi masarap talaga. Yan ang tanghalian ko. Yan. Ito, bawang. Isa na lang. Isa na lang po yung bawang ko. Pinitong sabon. Yan. Yan. Yan, guys. Masarap po siya, guys. Kasi, maalat at saka matamis. Masarap. Masarap pala ito i-partner sa bagoong, guys. Piniritong sabi. Masarap. Masarap siya. Ayan. Wala na pong kamatis, guys. Onion na lang ang natira. Actually, guys, malaki kasi itong onion na to. Pero ubusin ko po to. May saging pa naman. Kaya pa yung ubusin. Yan. Masarap kasi onion, guys. So. Awali lang ang onion. Last na po to, guys. Last na po to, last. Ang taba ko na kasi, guys. Kailangan ko na talaga mag-diet. Simula kasi yung nagbuntis ako ni Ivan, guys. Mahilig na talaga ako sa maanghang. Gusto ko na pala, kapag kumakain ako, gusto ko palagi may CD. May onion. Maanghang yung onion eh. Maanghang kasi yung onion, guys. Ang sarap. Kain ka. Sarap. Wala akong malaman. Kaya ito, wala na. Ito lang tayo sa bagoong. So guys, ito hindi ko talaga ito mauubos. Mamaya, uubusin ko na lang ito. Kasi nabubusog na kasi ako, guys. Kasi ang dami ko lang kinain na, nilagang saging. Dinito po ito ng husband ko. Kaya kakainin ko. Masarap pala siya i-partner ng bagoong, guys. Subukan nyo, tikman nyo. Ang harap. Nung simula kasi ako ng magda-diet, guys, sobrang liit ko na lang po kumain. Nasanay na po yung tiyan ko na maliit lang ang kakainin ko. Actually, guys, mga 1 week na po akong nagda-diet. 1 week na. Hindi po ako, pag umaga, kumakain po ako ng kanin. Pero sobrang liit lang po. Siguro half cup of rice lang. Yun lang ang kinakain ko. Tapos afternoon, night, hindi na po ako kumakain. Magbe-biscuit na rin po ako. At saka apple. Paggabi. Yun lang. Busog na ako. Ayan po, guys. Busog na po ako. At saka, mamaya ko na lang po ito. Okay, guys, bye! Thank you for watching. See you on next vlog. Bye!